I'm so sorry. Ginapa ko gaulan. Ha? Ang ginapa ko din mga almost 2 hours. Ginapa ko gaulan ko sa wala. Ay ma'am, salamat pagbalikan. Ari ka na nga mga bagong mga products and services ang ginahandog para kanin niyo. Uy, alam, namin ilang spa. May back massage ka niyo. Foot spa. Ay, Ate Joy. Yes. Sakit na. Hello, good Ito pala sa Ate morning, Joy. ma'am. Hi na, good morning. Yes, good morning. Anong po. inyong best din nga massage? In our spa, we could offer you our specialty like Sweeties, which is the whole body massage. And also the foot massages. Mayo, nung no, kay may ano na kamo spa na dito po. Oo, ma'am. Pero ang gluten, yung mayari baka mo Japan di. Araman, ma'am. Madami po. Yan po yung ating mga glota. So far, meron po tayong 15 na klase ng glota. Isa na po dun yung ating classical na yung pinaka maganda at kasi actually tayo po ay may glota na rin po sa katawan. So pagka the moment na bababa yung immune system na din po natin, syempre bababa natin. Yung mga business ka sakit sa ulo na to makuha. Kaya kamaya nakuha sa mga gamot. Yeah, guys, our address is located here at L98th Street, 98th Street, Desemporados, Haro, Iloilo City. Harap po siya ng Shakes and the second floor of Palawan Pawn Shop near Haro Market. Yan! So, thank you very much for watching. Don't forget to subscribe and ring the bell. Kag, kung kapangita ka mo sa Relaxing Days, katulad ka mo di sa A&B Wellness and Beauty Centers. Hey, kaya na. Okay, yun. Thank you very much. Yes, we'll be back! Thank you, ma'am. Thank you, sir. Ayaw kayo nakahapit ka mo sa akong nga channel. Kung bago pa lang ka mo diri, pindot ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimti. Ruby Inspired!